ka-wanderland! Samahan niyo ulit akong mag-unboxing ng aking bagong toys! Let's go! Ito po ang aking bagong toy. Cute and cuddly unicorn. Meron po cute na chicks na dapat i-collect. Nabili po namin ni Daddy Harvey ito sa SM Tungko Toy Express. 249 pesos lang. Ito po yun, oh. Excited ako. Ano kayang toy ito? Cute. Ito po ang nakuha ko. Tapos po ito yung sticker. May sticker po pala. Ang cuddly po. Ang cute sobra. Buksan naman po natin ulit itong isa na binili ni Daddy Harvey na Juju Surprise Lollipop na Barbie. Wow! Ang ganda, may lollipop na Barbie. Pwede ko ilagay dito. Ito po yung stamp, oh. Ito-try ko po lagay sa kamay ko. Yung stamp. Oh, ang cute heart. Ang cute lang heart na stamp. So, ito po ang nakuha kong toys for today. Ito din po. Yung stamp din po. Ito din pong Barbie na lollipop. Lollipop po pala. Akala ko po lola. So that's it mga ka-wanderland. Samahan niyo po ulit ako mag-unboxing sa next unboxing video ko. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye. Mwah.